Ako po si Father Dennis, paring Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo! Kasama ko ang mga sakristan pagkatapos ng Santa Misa at meron tayong pupuntahan dito sa aking mga kaklase. Kaklase sa kainan dahil house blessing at birthday celebration. Birthday to you, Dan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O diba, ang sigla-sigla nila. Sabi ko sa inyo basta kainan! Pagkatapos ng house blessing at kainan, andito naman po tayo sa Barangay Bangon Oda sa ating pagdiriwang ng kanilang Patronal Fiesta. Ang kanilang patron dito ay walang iba kundi Saint Michael the Archangel, sapagkat sa araw na ito ay fiesta ng mga arkanghel. Pagkatapos ng misa, eto, mesa. Walang katapusang kainan na naman. Kasama na rin ang walang katapusang chismisan. After kainan, andito po tayo ngayon sa Agno Central School sa ating pagdiriwang ng ating Santa Misa sa pagbibigay pugay po natin sa lahat ng mga guro sa ating buhay. Huwag po sana ninyong kalimutang isama sila sa inyong mga dasal. Happy Teacher's Day po sa inyong lahat. Thank you po!